Merong observation, siguro yun yung tamang word. Hindi naman patama ito eh, pero tama, observation ito ni Mr. Oggy Diaz kay Harleen Budol. Ang pinakahuling balita, mukhang hindi na matutuloy ang international competition ni Harleen sa Miss Tourism World sa London. Dahil nga merong or franchise issue ng isa pang beauty organization, beauty pageant organization dito sa atin. Anyway, so good luck. Eto namang si Oggy Diaz, ano ho? Pero may punto siya, as always. Talaga pong may punto si Mr. Oggy Diaz. Ang sabi niya dito, feeling sikat na siya. Sa kanyang latest vlog, nag-react ang talent manager na si Oggy Diaz sa mga isyong pinupukol ngayon sa actress at beauty queen na si Harleen Budol. Nag-i-expect siya hindi ng tourism kundi yung grand winner. Yun kasi ang expected ni Harleen, di ba? Yung grand winner sa Miss Grand Philippines. Sabi pa nga niya, sinayang daw siya ng mga judges, sabihin na natin ganun. Pero katulad ng binanggit ko, hindi po, hindi kayo sinayang. Mukhang kayo ang nagsayang. Ibig kong sabihin, sinayang nyo ang iyong pagkakataon. Sinayang nyo yung chance mo para ikaw ay maging grand winner doon sa beauty contest na yon. Bakit mo sinayang? Mukhang hindi ka nag-prepare sa Q&A. Okay, mukhang binaliwala mo. Mukhang naniwala ka na kung ano yung natural mong ipakita doon ay siya ring maging natural dapat sa isang beauty contest. Hindi po totoo yun. Hindi po tama yun. Kayo po ang dapat makibagay. Hindi ka pumunta doon para ipakita mo kung sino ka. Yung pagkakengkoy mo, pagkakomedyante mo. Isa pong formal na contest etong Miss Grand International. So dapat, kayo po ang nag-adjust. Parang gusto mo, yung organization, yung pa-contest na yon ang mag-a-adjust sa inyo. Hindi yun maganda. Okay, nakalimutan ata i-acknowledge ni Harleen Budol yung kanyang mga kakulangan. Tama yon. Maraming kakulangan. Totoo, maraming awards. Totoo, bongga yung ilang aspeto ng pageant na yon. Talagang magaling. Lalo na sa evening gown. At sa kanyang lakad, okay, may ka-OAN lang daw, sabi ng mga netizens. Pero yun nga, may kakulangan, napakalaki ng kanyang kakulangan. Alright, sa Q&A, minsan nagpapatawa pa, wala sa timing. Yung mga hurado pwedeng ngumiti yan, pero deep inside, naiirita sila. Tama. Hindi kasi dapat na magpatawa. Hindi kasi yun isang programa katulad ng Wawawin na pwede kayong magbalahuraan. Okay, nasanay ka kay Willy. Ginawaran ka na ng Miss Tourism tapos parang nakabusangot ka pa. Di ba nga pagkagawad ng Miss Tourism nakabusangot. Dapat nga matuwa siya dahil meron pa siyang nakuha. Pag beauty queen, kasama yan sa mga sineseminar sa inyo na kahit gutom ka na, grace under pressure at nakangiti ka pa rin. Totoo. At sana, sapat yung tulog mo kasi parang kulang sa tulog talaga itong si Harleen Budol eh, nung mga panahong yun dahil yung kanyang sagot sa Q&A, Tagalog na nga, napakahirap ang intindihin, nagkakandabulol-bulol pa. At mukhang kahit yung rehearsed or memorized na advocacy speech, di ba nga, nagpatawa pa, mukhang kahit na memorized, Diyos ko po, hindi isinapuso eh. Pag tayo kasi ay magme-memorize ng isang statement, dapat intindihin din natin yon at isa puso para pag mag-deliver or i-deliver na natin, bukod sa, or hindi lang yon lalabas dapat sa bibig natin, habang lumalabas sa bibig natin yon dapat naandito rin sa isip natin para hindi tayo magkamali. Ganun dapat. Yun. Sapul na sapul siya dito sa binitawang ito ni Mr. Oggy Diaz eh. Feeling sikat na daw. At yun nga, meron daw pakiramdam etong si Oggy Diaz na mukhang lalaki talaga ang ulo na etong si Harleen Budol. Sa tingin ko, malaki na ang ulo niya. Lumalaki na po talaga ang ulo ni Miss Harleen. Kaya, yun nga, kahit papano, tayo ay natutuwa na madalas ko itong sabihin na marami ng kahihiyan na dinadala sa ating bansa ang mga politiko natin. Politiko dito sa atin. Sana wag nang dagdagan ng mga katulad ni Harleen Budol. Alright.